Sabi nga nila, wag na natin patagalin pa. Iaakyat ko na po si Sir Benji Contreras at batiin po natin siya ng magandang gabi. Yon, welcome po Sir Benji Contreras. Ano, maraming salamat sa mabilisang pagpapaunlak dito po sa ating imbitasyon. Salamat po. Paunang salita po, ano pong masasabi ninyo sa ating mga manonood sa gabi pong ito? Uh, magandang gabi sa mga kaloyalistang katulad namin. Ah, hindi pa na loyalist si, sabi ni Top 1, hindi pa naman daw siya loyalist kasi mas mas bata pa siya kaysa sa akin. Uh, ako, uh, 63 years old na ako, going 64. Uh, aking binabati uh, ng magandang gabi, yung mga followers ko, at mga ka ko. Yun. Uh, at lahat ng taga-panood ni Top One. Alam ko, sikat na sikat si Top One. <laughs> PBBM, PBBM loyalist siya. At uh, taga parehas ko ni PBBM. At ako, lahat ng Marcos family members. Magandang gabi sa inyong lahat. Eh, Sir Benji, direktang mga katanungan po ito. Ano? Unahin na po natin ang salitang loyalista. Marahil, nasagot nyo na po ito sa comment sections ng kung saan tinatag ko po kayo. Pasensya na kayo, makulit po ako kasi humahanga po ako sa mga katulad nyo pong loyalista na nakikipaglaban simula noon hanggang ngayon at sabi nyo nga hanggang sa hinaharap. Maaari nyo po bang i-share po sa amin, Sir Benji, kung sa inyo pong pananaw, ano po ba ang pagiging loyalista? Ano po ba ang kaakibat ng pagiging loyalista? May mga obligasyon po ba kayo? Responsibilidad? O sabihin na natin yung pagiging loyalista nyo po ba nang gagaling sa inyong puso at sa inyong diwa? Uh, sa akin palagay, Opo. I consider myself a true-blooded loyalist na siguro sasabihin ko minana ko pa sa aking mga magulang simula 1965 kaya nga hindi ako in uh, tutula ko doon sa sinabi hindi namamana ang pagiging loyalista hindi it, hindi ari-arian na katulad ng lupa na pinapamana Mali yun. Kasi okay. bilang noon bata pa kami, nakikita namin yung parents namin kung gano ina-idolize at uh, inaano si Pangulong Ferdinand E. Marcos simula noong 1965 hanggang, gan si, hanggang sila ay namatay. Kaya sa, sa tingin ko, Parang uh, noong 1965, I was only 6 years old. ah uh, Kaya parang na-attract ako ng ano ba, bakit ba puro Marcos ang palaging bukang bibig ng father ko. Father ko pala, lawyer. Oh, abogado. Opo, uh, abogado. Pero hindi ako nagmana, civil engineer ako. <laughs> Pero sir, maputol ko lang kayo sandali ah. Naputol ko lang kasi marami pong nagtatanong. Eh mm -hmm. baka daw po ka mag-anak niyo si Maharloka. <laughs> <mo po> <laughs> Pwede po bang bigyan niyo kami ng linaw Kasi pagkakaalam po namin sa pangalan ni Maharloka, Eden Contreras. Claire Eden Contreras. Opo. Claire Eden Contreras. Opo. Ako matagal ko nang alam yan. 2017 pa. Apo. Kasi yun ang sabi ng kapatid ko na si Prof. Antonio Contreras. Opo. Uh, na si Marley ka daw, ang tunay na pangalan is Claire Eden Contreras. Wala, hindi namin yan uh, relative. Oh, I see. Hindi blood relative. Kasi hindi kami, kasi kami from Bicol, from naga-sit from Camarines Si ang opo. alam pag-alam ko si si Marley from Visayas. Parang at Capiz or Iloilo. Opo. Saka, Salamat po. Opo opo. Salamat ano, po Hindi sa ta talaga kami tunay na Contreras. Ay, oh, si um, Chinese yung great grandfather ko is Chinese. Was Chinese. Opo. Tapos nung nagpabinyak yung kinuha yung apelyido ng ninong niya. Kaya hindi hindi kahit ano hindi ako kontra sa chai uh, relationship ng Philippines sa Chinese. Okay. Pero kung minsan yung bagang pag-ano nila sa mga mamis, mangingisda natin mm. kaya nga pinag-block ko noon si ano yung isang Chinese yung matanda si Herman Chu Laurel. Oh, sabi sabi, sabi. Uh, pum pumasok pasok sa ano ko sa sa mga post ko. Kung ano anong sinasabi? Nagkugulo. Pero uh, okay, salamat po doon sa impormasyon po na binigay nyo. Ah. Hindi nyo kaano ano si yes. Maharlo ka. Nabanggit nyo po si Professor Antonio Contreras. Yes. Magkaano-ano po kayo ni Professor Antonio Contreras? Magkapatid kami. Uh, sunod sa akin pero hindi siya loyalista. Okay. At Salamat loyalista. Ngayon, Sir Benji, maibalik ko po doon sa pagsasalita niyo po ng, ng inyong pagiging loyalista. Sabi niyo po kanina, anim na taong gulang pa lamang po kayo na yes. witness niyo na sa inyong mga magulang ang pagiging loyalista. eh, hmm. Eh, maitanong ko na rin po, ilang taon po kayo nung unang-unan niyo pong binoto ang Marcos? Dalawa, dalawang beses ako bumoto kay Pangulong Marcos. Opo. Uh, first in 1981 nung kalaban niya si General Alejo Santos and 1986 nung kalaban niya si Corazon Aquino. Pero before that, 'di ba may Batasang Pambansa pa noon? Opo. KBL ang binoto ko straight KBL. Kasi yun po yung ano po yung KBL. Pasensya na po, hindi ako masyadong maalam sa history eh. Yung yung partidong <laughs> tinatag ni Pangulong Marcos, Kilusang Bagong, Bagong Lipunan. Kilusang Bagong Lipunan. Hanggang ngayon existing pa rin po yun, ano? Oo, pero si PBB hindi nga KBL eh. Opo. Ang Kaya, KBL uh, si sa mga sa mga unity senators na tumakbo, si Atty. Ato Larry yes. Oo, oh, siya po pala yun. Ano? Yeah, number one senator ko. Sayang, hindi nanalo. Eh, ganoon nga po, Sir Benji, nabanggit nyo po simula nung pagkabata, kayo po ay loyalista at sinasabi nyo hindi po namamana with due respect kay senator Amy Marcos. Bukod yes, pa po yes. doon sa paniniwala nyo na naipapamana po ang pagiging loyalista. Kami pong mga PBBM supporter at yung iba pong mga manonood po natin, paano po namin kayo kikilalanin kung ang isang tao po ba ay loyalista? Bukod pa po doon sa bagay na ang mga magulang po ninyo loyalista at naipapamana po sa inyo, paano po ba gumagalaw, umaakto, kumikilos o nagsasalita ang isang loyalista? Unang-una, -una, pag sinabing loyalist, hindi lang isang loyal ka sa isang miyembro ng Marcos family. Loyal ka sa mga sa pamilya, pamilya ni Apo Ferde. Opo. Mula kay PBBM, kay Senator Amy, Opo. Kay Madam Imelda, kay Congressman Sandro, Apo. kay Governor Manotok at sa iba pang members ni ng pamilya Marcos. Yan talaga ang sinasabing totoong loyalista. Pag sinabi kang loyalista ka, uh, PBBM Loyalist ka, kay PBBM ka lang. Hindi ka Marcos Apo. Loyalist. Katulad mo. <laughs> oh, 'yun. Totoo po 'yun. yun po pag yung Opo, sige po. Tuloy po kayo. Uh, pag, kay Senator Imee ka lang, kay Senator Imee ka lang Loyalist. Apo. de pag sinabi mong Marcos Loyalist, buong pamilya ng Marcos ni Apo Perde loyal ka doon. Kahit yung mga yung mga na by affinity na pumasok sa pamilya nila katulad kay first lady lisa dahil by law pamilya na ng marcos loyal ka, ka sa kanila sa kanya apo ganyan ang unang una loyal ka sa pamilya marcos pangalawa uh, kung sino man ang nais manira o gumawa ng black propaganda ng demolition job kay ngayon kay PBBM at sa mga ibang Marcos members it is your duty it is to protect and defend them oh i see sa makatuwid sir Benji regardless pala sa paniniwala mo kung halimbawa meron ka pong kaibigan, meron ka pong kamag-anak, meron kang kakilala na tinitira po ang Marcos. Kumbaga, responsibilidad po bilang isang loyalista na ipagtanggol mo sila yes. sa kaparaanan sure. siguro na, na nararapat lamang. Ano? Yes. Katulad ngayon, Apo. maraming naninira kay PBBM, dapat sagutin yon kung minsan tinitira siya nung mga alam na natin yung mga kakampure pero dapat i ibalik mo sa kanila ang ina, nakikita mo yung mga post ko binabalik ko sa kanila yung mga paninira nila eh linawin ko lang sir Benji ano kasi Sempre kayo po, kiniklaim po niyo na loyalista kayo at naniniwala yes. po ako yan. Pero may mga nagkiklaim din po na loyalista sila. At ang paniniwala po nila, legasya ng dating Pangulong Marcos Sr. Kaya kung sa tingin po nila ngayon, parang hindi daw po legasya ng Pangulong Marcos Sr. ang ginagawa ni PBBM kaya naman po sila tumitirada kay PBBM. Siguro kilala nyo naman po yung pinapakukuyan ko. Eh, pag ganoon po ba masasabi ba na sila ay loyalista? Kung ang loyalista, pwede din mag-criticize sa mga Marcos. Pero Opo. yung sinasabi ng constructive criticism, Opo. Hindi yung hindi yung talagang sinis paninira na kung ano anong tinatawag, binubuli si hmm. kan tapos tatawagin si ano ng babaeng Haas Opo iba na yon tapos sasabihin si ano si PBBM Boy biyahe. First tapos, Gentleman oh yon <laughs> <laughs> First Gentleman mali na yon Opo kaya pwede naman i-criticize kung talaga ako nga 'di ba may mga post ako before na Opo. hindi ko hindi ko ah uh, I disagree with the decision of PBBM. Katulad nung mga may itinalaga siyang opisyal sa kabinet niya, pero hindi naman kabinet secretary, nakilalang kilala sa lugar namin na Leni Robredo. Sabi ko, sabi ko nga I disagree with his decision but I respect him his decision because I am a Marcos loyalist, I trust him. Being a Marcos loyalist. Ibig sabihin Sir Benji, ang loyalista ay makikilala doon sa isang salita, yung tiwala. Yes. Tama po ba? Yeah. Yes. Buo, buo ang bilang isang loyalista, buong-buo po ba ang tiwala ninyo sa lahat ng mga Marcoses? Yes. Yeah kahit kay Se Senator Amy, kahit medyo iba ang pa pananaw niya. Opo. Mas mabuti nga yung kung minsan kinikritize ni Senator Amy si PBBM yung mga ano policies, policies ni PBBM or mga decision, mas mabuti na yan yung yung kamag-anak mismo ang kumikritisize para walang masabi, matamimimi yung mga kritiko niya na o oh, yan anya kapatid mismo siya anak criticize kay sa sa pangulo sa makatuwid yeah. sir Benji malawak po ang pangunawa ng mga loyalista pagdating yes. po sa pamilya Marcos yes at magagawa po ba ng isang loyalista na magalit sa isang Marcos parang parang hindi pero hmm. may kaso so, kung kung siya ay mag ma traidor sa isa ring Marcos yun. pwede yon pero kung, kung hindi wala hindi dapat eh, direktang direktang tanong Sir Benji yes ilang isang loyalista nagagalit po ba kayo kay Senator Amy sa mga pagkontra niya kay PBBM hindi nga sabi ko nga baka kanina Apo. na mas mabuting ang si Senator Aime, yung kapatid, si Super Ate, ang nagkikritisize, nagkukontra sa uh -oh. Pangulo. Tama. Pero kung, kung tatry do rin yun, iba nang, iba nang, iba nang usapan. usapan okay, na. Okay. Yes. Eh ngayon, manumbalik po tayo sa kasaysayan, Sir Benji. Makalipas po nung pagboto nyo nung snap elections, at alam naman po natin na ang panalo sa Comelec, ay si Pangulong Marcos si, Opo. Eh nung napatalsik po sila, mga ilang taon na po kayo nun, Sir Benji? 90, that was 1986. Ano na okay. kung nun? 27 na ata. May Kasay asawa na po. Kung, kung babalikan ko po yung kasaysayan, ano, alam ko po, medyo masakit po ito para sa mga loyalista. Kasi katulad po ni Elizabeth Oropesa, ayaw na ayaw niya pong maaalala ang petsang 25 ng Pebrero. <laughs> Nasasaktan po siya. Pero hmm. ngayon, pasensya na po kayo kung itatanong ko po ito. Yes. Nung mga panahon po na yan, nung, Pebrero February 25, nung nililisan po ng pamilya Marcos ang Malacanang, ayon po sa balita na napanood ninyo, ano po yung mga nararamdaman nyo po nung mga panahon na yon? Siguro, that is the, this is the best time na hindi lamang sa pelikula natin nakita, kung hindi mismo sa taong katulad nyo po na true-blooded loyalist. Maaari niyo so, po bang isigaw sa amin kung noong ano po? No panahon 'yon nasa oh, nasa Naga, Naga City ako. May asawa na ako pero wala pang anak. Pero noong uh, mapatalsik si si Pangulong Marcos, ang unang-unang siyempre nalungkot. dahil nawala sa ano ang Pangulong Marcos. Opo. Oh, ang pangalawa galit galit sa mga Aquino hanggang ngayon. Doon hanggang ngayon? Yes. Oh, I see. Ang Saka lahat ng dilaw Opo, ang loyalista po ba, Sir Benji, open po kayo sa pagpapatawad sa mga Aquino katulad po ng hinahangaan at minamahal po nating si Pangulong Bongbong Marcos? Pwede naman. Kung hmm. sila mismo ang umihingi ng tawad. Opo. Pero kung ikaw ang magbibigay ng kapatawaran, hindi naman hinihingi nila, bakit ka magbibigay? Ayun, ano po. Eh, ganito po, Sir Benji. Nasak sabi niyo po kanina, nasaktan po kayo at nagalit po kayo hanggang ngayon sa mga Aquino. Nung panahon po na yan, nung 1986, nung panahon na parang wala pong kapag-apag-asa, nasira po ba yung pag-asa na yan Kunyari, hindi nyo pa po alam na makakabalik sila. Ano po yung nararamdaman nyo nung time na yon Nung 1987, 88, 89, 90. Kasi 1991 po bumalik si Pangulong Bongbong Marcos eh. Nung mga panahon po na yon Ano po yung nararamdaman nyo nung, nung mga panahon na yon uh, Umaasang babalik sila. Opo. Na darating ang panahon na mayroong isang Marcos na magiging Pangulo akala ko nga si uh, First Lady Imelda Marcos na Ah bakit nyo po nasabi yan sir? Kumandidato siya ng 1992 sa pagka pangulo. Pero, oh. Umatras pero naiboto rin. Naiboto pa rin. Hmm. Opo. Pero umatras daw eh pero alam ko hindi umatras. Hmm, kasi ang pagkakatanda ko po noong 1992 Si Pidel B. Ramos ang kumandidato, ano sa si Miriam hmm. defensor Santiago. Batang bata si po. Pa. Eh. Opo, si batang bata taposon ang binoto ng tatay ko si Miriam eh, kaya hindi ko tanda na yung mga bagay na 'yan eh. Si Danding Cojuangco, si Salonga, si ano pa, si First Lady. Pero eh, nung, nung ano po si mag-atras si First Lady. Pero okay. marami pa rin bumoto sa kanya. Kung kung siguro hindi hindi nawala si ah, hindi umatras si First Lady. Ah, hindi umatras si First Lady, baka nanalo pa siya. Baka nanalo pa, no? O kaya hindi kumandidato si First Lady, baka nanalo si Danding. Ah, ibig kasi, sabihin na hati po yung boto. Yes, no mga loyalista. Pero, pero ang sinasabi po kasi sa kasaysayan eh, parang dinaya daw po si Miriam nung 1990 ganun ang, ganun ang sabi. Pero totoo okay. 'yun. Hmm. Pero ngayon okay. sir, ma matalo na ko doon sa pagbabalik natin sa pagiging loyalista yeah. po ninyo. Nung dumating po si Pangulong Bongbong Marcos noong 1991 October, siguro nabalitaan nyo na po 'yang putok na putok po naman yun sa mm. balita. Ano? Yeah. Opo. Tapos yeah. Naiisip nyo na po, pa, ba kagad nung mga panahon na yon 90s, 2000, kasi 2010 lang nakabalik si Pangulong Bongbong sa national positions eh. Pero kung may siyang senador nung una, natalo. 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 Pero ako naniniwala ako, Sir Benji, dinaya siya nun. Oo, oh, oh. <laughs> dinaya siya nun. Si Ramos ang ano. Opo, hindi nila papayagan na makabalik ang Marcos ng mga panahon na yon di ba? Kahit Kasi, nga noong 2016, ang sabi baga ni Pinoy, opo gagawin ang lahat para hindi makabalik ang isang Marcos sa Malacanang. Mm. Kaya dinaya nga si Marcos, si PBBM, nung kom, ano, kumilik ata yun, o oh, smartmatic. Pero eh, panalo si BBM noon. Ito pong tanong ko, Sir Benji, although wala tayong magiging basihan kung hindi puso lamang, sa tingin nyo po, gaano po ba karami ang mga loyalista sa kasalukuyan? Uh, noong 2016, Opo. Uh, mga 15,000, ay 15 million. 15 million. Pero ngayong 2022, hindi na hindi loyalista ha. Opo. Siguro mga supporter, Marcos supporter. Pero nung 2016, Sir Benji, naniniwala ba kayo na 90% ng bumoto kay Sir kay Pangulong Bongbong Marcos loyalista? Yes. O kung 90% ng 15 million, di ilan po yun? <laughs> ilan po? ah uh, 9 plus... 14.5. 14, ano po? Yun, 13.5 million. o <laughs> di ganun po karami ang mga loyalista. Tapos marami pa pong mga loyalista yata na hindi na po bumoboto dahil na-dismaya sa pulitika. Pero ngayon Pero maraming loyalista bumoto ngayong 2022. Dahil po tong pangulo sa pag-asang makabalik ang isang Marcos sa Malacanang. Oo, at saka siguradohin na hindi siguro madadaya na no. Yes. Sa marami sa akin marami sa akin nag nagme-message tapos nagko-comment sa mga post ko na bumoto lang ako noong 2022 para kay BBM. Oh, pero hindi po kayo talaga na boto na simula po noong 1992. Hindi 2020. ako ako, ako bumuboto, pero yung ah, mga oh, nagko-comment sa post man. ko nagme-message oh, sa akin, ah, oh, ay bum, ko na po. Bumoto lang sila dahil kay PBBM noong 2022. Dahil kay BBM, oh, ano oh, yes, ako binoto ko ang lahat na Marcos kada eleksyon sa national election kasi national election lang kami pwede bumoto sa isang Marcos, hindi naman kami taga Ilocos na bumoto sa congressman o kay sa governor or vice governor, taga B, taga Kamsur kami, taga Bicol. Kaya nasi umaasa lang kami national election para makaboto ng isang Marcos. Pero hindi ko binoto si yung isang Peking Marcos, yung si yung lalaki? Francis, Francis. Oh, yun. Hindi <laughs> sa naman yung tunay. Sa pagka-senador. Eh, oh. ayun po, Sir Benji. Kasi alam naman po natin na pagkasinabing Bicol, baluarte ng Robredo. Oh. Hindi po yeah. ba naging mahirap para sa inyo na ipangampanya si Pangulong Bongbong Marcos diyan po sa inyong lugar particular? Sa Camarines Group po kayo, no? Hmm. Naga City. Naga City. Pero, pero by the way, ni Robredo. Yes, Bicol. Pero by the way, dalawang BBM Sara and quarter na pinutap namin, isa sa Naga City, isa sa Ligaspi City, yung kasama ko si Mr. Tommy Lee. Iniisuhan tayo mga supporter noong panahon ng eleksyon, mga bayaran daw po tayo. <laughs> eh sempre, sa sarili. wala pong ganong pangyayari pero kayo po ano po ba yung sitwasyon doon sa Naga kayo po ba ibinayaran o kusang Wal, loob. walang nagbayad kami walang nagbayad sa amin kami nga ang gumastos ng sariling pera namin para makatulong kay BBM Sara dahil po yan sa talagang suporta ninyo hmm. no sa BBM Sara gastos Sarah. ng pera pero nung una sariling gastos. Tapos yung medyo kalagitnaan na saka panghuli na, nagbigay na rin yung BBM headquarters ng mga... Para, pernalya. uh, pra, para pernalyas. para, lang. Walang, Opo. walang perang binigay. Opo. At least so, maganda kung yes. Kasi yan yung mga ini-issue sa atin eh, na tayo daw po kaya sumuporta kay Pangulong Bongbong Marcos bayaran daw po tayo. At salamat nalilinawan po ninyo bilang isang loyalista no. Ang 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 pinakahuling tanong ko po dyan sa pagiging loyalista nyo Sir Benji, eh hanggang kailan po ba kayo susuporta sa ating uh, mahal na pangulo at sa pamilyang Marcos? Kay PBBM hanggang matapos ang paging pangulo kung kung mag -ano pa siya, magkakandidato pa siya ibang posisyon katulad ni JMA na pwede kami bumoto, susuporta kami. Susuporta ang pamilya ko. Pero mm -hmm. yun nga tinutulak nga namin sana sa 2028 si Senator Amy. Senator Amy. Hmm. Eh maitanong ko po, po otante sa pamilya po niyo sir na talagang siguradong boboto po sa i-endorso ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung i-endorso ni Pabu Pangulong Bongbong Marcos, hindi pa ako makakasabi niyan. Oh, I see. Opo. Ang dahil ang loyalty ko lang sa pamilya Marcos. Oh, ganito po, I if i-rephrase ko yung question, sa 2025 definitely magre-re-election ito pong si Senator, Senator Amy Ami. Number Sigurado one siya sa one sa balota. Opo, ilan sa kay Senator Amy Marcos na mga kamag-anak niyo po na kapwa loyalista? Sa sa akin lang na pamilya, apat lang kami. Ako si Mrs. sa kayong dalawang anak ko. Yung isa nga nasa abroad pero ano ito siya ay. dua, dual, nakakaboto Opo. siya. Oh. Sa sa iba kong kapamilya, meron din parang ano lang kukunti lang kasi yung iba mga mga may dalawang Robredo hmm. may may tatlo kaming Marcos na magkakapatid kaya hindi, hindi naman kami solid ah, pero mahalaga yung commitment nyo yun po yung po yeah. Naka, yung influence nyo po rito Ipa, sa ipag, yeah. ipagkakampanya namin doon sa Naga sa, sa Kamsur si Senator Aimee kahit galit ay yung ibang loyalista kay Senator Aini. Ito mga tol, maisingit ko lang ano. Medyo late ko na kasing napalaw to si Sir Benji eh. O last October 2022 ko na lang siya napalo eh. Kaya medyo bago sa akin yung pangalan niya. Pero nung napanood ko, na, napabasa ko na yung mga panulat niya, naging source na nga po ng live streaming natin yun eh. Every now and then, ginagamit ko po yung mga ipinopost nyo po dito eh siguro bawat live streaming ko na kapag ako ako'y nagtatanggol sa ating Pangulo, hindi maaaring hindi ko mabanggit pangalan nyo. Kaya salamat po sa inyo, Sir Benji. Uh, ano? Thank you rin sa pagbabanggit ng mga post ko. Saka oh, meron sa akin... Oh. Meron sa akin mga nag nagme-message sir. Ano ka naman ni 1? Sabi ko sino ba to? Tapuan na ito. <laughs> Tapos, sabi, sabi nga ni hindi ba babaean niya yan? Sabi ko, hindi. Parang lalaki. Dating pulis daw. Pero, ano, nang nag-friend request kayo isa-isa mong account, ay sabi Apo, ko, opo, opo. accept agad. Ah, accept, nang nakita ko agad, in-accept ko agad. Tapos, oh. meron ka pang top, top one yung, ano, yung BTS ba yun? Yung oh, um, mga... yes, nakita ko po kayo doon. Sabi ko pa, oh. nag-join si Sir Benji. Oh, kaya in ko na lang. But anyway, Sir Benji, i-plug ko muna yung page nyo. No? Hmm. Si Serbenji is merong 33,000 followers, mga tol. Baka naman kung sakasakali, i-follow nyo po siya. Nang sa ganon, hindi lang ako yung... para kayo direkta nang nagbabasa doon po sa mga post niya. Kasi ang ganda po ng mga arguments niya kapag ka bumabanat po ang mga DDS na anti-Marcos. Kasama na rin ang mga anti-Marcos forces, maliban pa po dyan sa mga DDS na yan. Eh ngayon, Sir Benji, punta po tayo sa current issue. Ano? Yeah. Nung nakaraang araw, napansin ko po sa post ninyo, nananawagan po kayo ng pagkakaisa. Ito po ah, puntahan ko lamang po yung post ninyo nung nakaraang araw. Ano? At uh... Dito po tayo. Basahin ko lang po yung particular post nyo na kayo po ay nananawagan ng uh, pagkakaisa. Sandali po ah. Medyo malalim na yata yun, ano? Ito, ito, sabi nyo dito, Good morning my fellow Marcos loyalists and supporters. In unity there's strength. So let's be united in support of PBBM, Senator Amy and all Apo FM family members. Let's do away with our misunderstandings for the greater success of the Marcoses. Tanong ko lang, Sir Benji, bakit po bigla kayong nag-post ng ganito po sa inyong timeline? Kasi meron sa aking umingi ng tulong. Opo. Kilalang-kilala ninyo. Pwede nyo po bang, maaari nyo po bang i-reveal? Hindi po ba kayo malalagay sa alanganan kung i-reveal nyo po yung pangalan ng sinasabi nyo pong humingi ng tulong sa inyo? Ah, uh, wag um, na, basta na basta malapit. Oh, okay. Uh, huwag na dahil baka ibas ako ng mga followers niya. Ah, uh, sige, ganito na lang po, Sir Benji. Isang malapit yung... kay Senator Amy. Ayun ang clue. Oh, sige, yung humingi po ng tulong na yan na malapit po kay Senator Amy, eh ano po yung intention niya? Bakit po siya nanawagan ng pagkakaisa? Nanawagan ako ng pagkakaisa kasi humingi ng... Hindi ko naman siya friend. Hindi ko Apo. siya kaano-ano, hindi ko siya follower. Pero biglang lumitaw sa messenger ko na share help. Apo. Ayusin nat up uh, tulog pakitulungan mo akong maayo, uh, maayos yung galit, galit, daw ng ibang loyalista sa kanya. Mm. ano pong tulong yung sinasabi niya? Ano po kayang particular na tulong? Siyempre dahil alam niya na may uh, true blooded loyalist ako tapos marami-rami rin follower. Opo. Mananawagan ako ng isa uh, isang tabi natin ang iringan ang ano para sa ikakabuti ng mga Marcos. Oh, sa makatuwid Sir Benji, talagang aware din kayo na mayroong pong iringan na nangyayari po ngayon. <laughs> Oo. Oh. Eh, may, meron po bang nakinig sa inyong panawagan? Kasi ako, matigas po ulo ko eh. <laughs> sa mga kapwa niyo po, Marcos Loyalist, meron po bang nag o nakinig po sa inyong panawagan ng pagkakaisa sa inyo po? Meron naman. Opo. Pero meron din katulad mo, matigas ang ulo. <laughs> eh, yung mga matitigas po na ulo na katulad ko, paano po ba yung naging kaparaanan nila para tanggihan o hindi man direktang tanggihan, sabihin yung kanilang mga sentimiento. Ano po ba yung mga nasasabi nila? Kasi ako po, didirektahin ko na. Hindi ko alam kung sino yung tinutukoy ni Sir Benji. Wala naman siyang binanggit sa akin. Pero nasaktan ako sa sinabi ni Sir Direct Darilyap. Ano? Na hindi daw makakapasok ang puso ng mga Pilipino sa mga Marcos kung hindi po dahil kay Pangulong Rodrigo Duterte. Pero lilinawin ko, wala akong galit kay Direk Daryl Yap. Ang sa akin lang, medyo nagtampo po ako doon. <laughs> eh siguro, Sir Benji, hindi rin lingid sa inyong kaalaman na yan nga po talaga yung issue. Kayo yes, po, sir. ano pong masasabi ninyo doon po sa mga pahayag na ni Direk Daryl bilang isang loyalista? Kasi ako, PBBM supporter ako eh. Bilang isang diba, loyalista. Ano po ang pangunawa? Diba may Opo. post ka na tinag mo ako. Opo. Ano ko ano ang masasabi ko? Opo. Sabi ko uh, ang nag parang sinabi ko uh, ang nag ay baka baka hindi ikaw. Sabi ko ang nagpanalo kay PBBM tayo mga loyalista. Ay hindi po ako yon, H hindi po ako na Hindi si Pangulong Duterte. O. Kasi tayo nga ang ang nagpapanalo kay Pangulong Duterte. Apo. Baliktad yung claim nila na kung hindi kay Pangulong Duterte hindi magiging pangulo si PBBM. Saka yung sinasabi na nailibing salamat kay PRRD dahil nailibing si Apo Ferde sa libingan ng baya, mga bayani. Kahit gusto niyo ni ni PRRD kung pinag-rule out siya ng Supreme Court, wala rin siyang magagawa. Mm. 'Di ba? Kaya po. kasalamat rin tayo sa Supreme Court. Hindi mm. lang si PRRD ang nag ang nag, ano nang malibing sa libingan ng mga bayani si si Apo Verde. Ang kung ang, ang ng Supreme Court, Opo. Hindi rin maililibing 'yon. Ibig sabihin, ang talagang may legal na kautosan, Supreme Court. Yes. Sinunod lang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi. Ang balik na data. O nang nag-ano si PRRD. Ah, si PRRD. pumayag, pumayag siya. Ah, na, na. Pumayag, pumayag na may siya. tapos question. Question sa Supreme Court. Oh, oh, I see. Opo. Tapos pinaburan siya ng Supreme Court. Mm kaya na ilibing si Apo Perde. Pero kung kaya wala nang nagawa yung mga tinaburan, wala rin yung kautusan niya na pwedeng ilibing si Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Opo. Eh ngayon Sir Benji, balik tayo doon kay sa sa pahayag ni Direk Darilla. Ano pong masasabi ninyo? Total nananawagan po kayo ng ano ng pagkakaisa sa mga kapwa nyo po loyalista. Ano pong masasabi nyo sa mga kapwa po natin loyalista, nyo na, loyalista at BBM supporter sa mga sinambit po na yon ni Derek Daryl Sabi ko nga, huwag personalin si Derek Daryl Yap. Kasi huwag i-boycott yung movie na MOM at MAM. M -M. Yun din ang panawagan ko. Kasi Opo. si Derek Daryl Yap, director yon. Mm. Ah, -hmm. uh, kahit ano, may bayad siya for being the director of the movie. Apo. Si Senator so, Amy is one of the producer. Apo. Eh ngayon, makasingit ako dyan, Sir Benji. O, sige. Ang pinahayag ko po, po kasi ako, may isang salita po ako eh. Hmm. Sabi ko, hindi hindi na ako manonood ng MAM. Pero dahil nakikiusap ngayon, ang isang true-blooded loyalista, na katulad ni Sir Benji, babaguhin ko po yung posisyon ko. Hindi ko iboboykot ang MAM. O yan ha, for the Salamon record. <laughs> yan dahil kay Salamon. Sir Benji yan. Maraming salamat. Hindi ko kanino. Dahil kay Sir Benji kasi naniniwala ako na siya ay talagang loyalista. Kaya yung yung post ko kapag ka nag-appear ulit sa timeline ko, i-delete -de ko 'yon Kaso lang medyo malalim na 'yon, hahanapin ko pa no. Basta ang pangako ko lang ngayon, considering na loyalista ang nakikiusap na huwag mag-boycott, eh hindi ko po ibo-boycott ang MAM. Bagkos, pagka yan po ay eh, natapos na, eh titingnan natin kung ano po yung maitutulong ko para po panoorin niya ng tao. O yan lang po, may papangako ko sa inyo, Sir Benji. Di ba, si Senator Jaime ang ang, ang, ang producer. Isang Marcos ang, inaano mo niyan. Kung ibo-boycott yung MOM, parang galit ka sa isang Marcos. Hindi ka loyalista noon. Mm. Kasi ang ang Marcos loyalist, hindi lang kay PBBM. Sa lahat ako. ng Marcoses. ako, kahit ako, hindi ako loyalista, ako. pero nagbago ng isip ko, mga tol. Kasi dahil sa inyong loyalista. Maraming you know? salamat. Sabi ni Sir Benji, nakikiusap siya na wag i-boycott ang pelikulang MAM dahil executive producer nga po itong si Senator Amy Marcos. O, oh, hindi ko i-boycott ngayon ang MAM. Panonoorin ko po yung ikatlong installment ng series. Hmm. Ano. At uh, kung hindi ako nagkakamali, after six months, ngayon po ay March. Mga August. Anna. April, May, June, July, August. Mga September or October September. po siguro. September. Kasi eh, isayin. Pwede ba na pwede ko bang itanong ito Sir Benji? Yes. Kasi nakita ko po sa post ninyo ah, sa comment ninyo po dito naka-public naman ito kaya oh. okay lang na itanong ko kay Sir Benji siguro Sige. ito. Kasi tinanong ko -ti kayo ito na po yung pagtanong oh. sa inyo kanina. Etong hmm. si Sangkay Janjan Jan TV official ang pagkakaalam ko claiming po ito bilang loyalista. Pero sa mga nakalipas po na mga buwan, hindi niya po pinagtanggol si PBBM, yeah. particular kay Maharlika. E tinag ko po kayo rito. Sabi ko po, loyalista ba talaga sila? Pero tiyak ako, mga DDS, Ante Marcos, karamihan sa kanila. Ano pong masasabi nyo, Sir Benji? Yan, Di may sagot ako dyan? Ito, basahin ko po yung sagot ninyo, okay, Sir sige. Benji. Ha? Sabi nyo po rito, wala doon ang mga totoong loyalista. Ang nandoon ay ang mga Marcos Vloggers na pinagkakaperahan ang mga Marcos Vlogs at ang mga BBM Youth Supporters sa mga DDS. Paano ba aayusin ang gusot ng dalawang grupo kung hindi naman imbitado ang isang grupo? Ako nga inimbitahan nung una pero hindi itinuloy yung imbitasyon dahil baka merong nagpa-disinvite sa akin. Ngayon, pinost nyo po ito. Ito pong... Ito pong... Uh screenshot nakalagay po dito Sir Benji invite daw po kayo ni Senator tomorrow night saan sa bahay po niya tinanong niya ko kung sino po dapat pong isama di ko naman alam sino pong kasama niyo ano pong nangyari dito Sir Benji sa invitation po na ito sa inyo Ah uh, excited nga ako na Opo. ano kasi for the first time kung matuloy yan makakadaw pang palad ko si Senator tapos si Mrs bigla ko siniko na isama ko siya. Sabi ko, di nag nag-message din ako sa kanya na sabi ko, pwede ba? Sabi tinanong niya ako na kung sino kong isasama. Opo. May na-mention siyang mga loyalista na hindi pwedeng isama. Sabi mm. ko, okay lang yon, Kahit hindi yung kasama, okay lang basta ako kasama ko misis ko. mga pang palad lang namin, Maka, makita ko lang ng personal si Senator Amy for the first time. Kasi Meron excited po ba kalayaan na sagutin itong tanong ko? Kung kung bakit uh, hindi po pinahintulutan na magsama kayo ng particular na loyalista? Galit ata. Ah, siya, galit. Siya. Pero ayoko nang halukayin yan kasi baka lumalapay. Oh, Oo oh, nga. Yun, uh, yung, baka, uh, baka masabi ko yung pangalan nung umimbita sa akin. <laughs> Pero... Babil? sa pagkakataon na yan, Sir Benji, hindi nangyari yung, pang, yung invitasyon, hindi natuloy kayo doon. Ano pong naramdaman ninyo? Partikular dito po sa post na ito. Nang, yung invitasyon hey. sa akin, di ano, oh. nung, sabi ko, sabi ko nga kay, ano, doon sa nag sa akin, okay lang kahit ayaw mo ipasama yan. Hindi, hindi naman ako interesado isama sila dahil, ano ka nga eh. Basta maisama ko lang si misis. Tapos okay. magpapadrive ako sa daughter ko. Pwede ba kami? Sabi niya, okay lang, isama mo. Tapos, nung tinanong ko kung saan sa ang address ni, ng bahay ni senator at oras ng gathering, sinin na lang yung yung last message ko. Ah, Wa, nice. ni niya, walang sana kung ayaw niya kung kung, kung dinis-invite ako o ayaw talaga akong mag-attend, dapat iha, he or she has the courtesy to tell me, Sir, oh, pasensya na. Ko Hindi ako binawa yun. Hindi. Sir, pasensya na. Uh, may, huwag muna daw kayong imbitahan. Dahil ganon, ganon. Maintinda naman namin yun. Pero nung pinagsin lang niya yung Last message ko, it is understood that I am not invited. Eh, Ngayon, sir, merong question dito si Ernia Simbulan kakanindin. Pwede nyo po kayang sagutin ito. Ay, friend uh, ko yan. Nakikita nyo ba sa screen, sir? O babasahin ko na lamang sa inyo? Basahin ko na rin. Ayan, o, basahin ko po, sir Benji. ayun ah. po kay Ernia Simbulan kakanindin, kung galit siya sa particular na loyalista, Naayaw isama. So hindi for unity ang meet and greet na yon. Ano pong masasabi niyo doon? Oh, tama. Tapos nagpost post pa siya na solidarity merienda and meeting. Paano ba naaayusin daw yung gusot o iduaan ng dalawang grupo ng DDS Sino at po yung, yung na sinasabi na nyo na nag-post? Ayaw. Huwag na. Yung nag sa akin. Ah, o oh, si, sige, Wag natin pangalanan, wag natin pang Siguro nakita naman nila yung post kasi alam naman nila yun eh. kung uh. sino sila. Hmm. Di bakit pa siya nag kung kung tunay na solidarity merienda and Opo. meeting para ayusin ang gusot, ang idwaan ng Marcos loyalists at ng DDS. Bakit wala yung isang grupo? Ang yung, andon, grupo, yung grupo Na, na ano walang grupo. Ano po yung grupo na wala? Kasi ayon mga loyalista, dito, okay, yung totoong loyalista. Oh, kasi ang nakalagay po dito sa post ni Sangkay, Senator Amy Marcos na pagkaisa ang mga DDS at loyalist vloggers. Tunay ba sila? Totoo ba silang loyalista? Ang tanong ko yun, yun din ang hindi ko alam. Pinagtanggol <laughs> Binagtang, ba nila si PBBM sa paninira ng kanilang barkada, si Marlika? Mm. Wala. Silent sila. Kahit si Coach Jarrett. Kahit siya. Oh. Silent sila. Bakit oh, kaya hi. bakit kaya po sila tahimik kay Maharlo ka? Oh. Ewan ko. Hindi ko naman sila kilala eh. Pero pagka loyalista, di ba sabi niyo po ipagtatanggol no matter what? Yes. Pamilya yes. Marcos. No matter what, what. Oh. Marami nagtatampo ngayon, Sir Benji, na mga kapwa niyo po loyalista. Marami andami talaga. Po, Ang dami pong nagtatampo, nagagalit. Yung sabi nga nila diyan gusto nilang i-boycott yung MAM. Wag wala na tayo ng kung yun ang gusto ng kahit nga yung MOM ibo boycott daw. Sabi ko huwag naman. <laughs> mm. Si Senator Amy ang sinasaktan nyo, isang Marcos 'yun. Hindi na hindi naman yung direktor ang sinasaktan nyo. Yun, yung Pero sa yung... sa inyong pagkakabasa, Sir Benji, ano sa tingin nyo kung bakit ganito po yung nagiging gawi at kil, uh, kilos at pananalita ni Senator Amy Marcos? Ito pong mga past few days, particular sa issue po ng mga vloggers at mga mga manonood po nating mga loyalista. Ano po kaya ang kadahilanan ni Senator Amy Marcos sa inyo pong pananaw? Sa bagay, sa bagay hindi na naman natin nababasa yung pag-iisip ni Senator. Kasi hmm. si Senator is an experienced politician. Sabi nga, uh, politics is addition not subtraction. Okay, malay mo pinapapasok lang niya yung mga talagang kalaban ng mga Marcos. Sabi nga oh. ni iba may post si Senator Imee. Apo. Oh, Mukhang napasok na tayo ng kal, ng ambakura ng kalaban. Ng kalaban. bagay, yeah. kumpiyansa naman ako sa mga loyalista. Naamoy agad nila yung hindi loyalista, yung kalaban. Kasi medyo Masakit talaga tong photo na to, Sir Benji eh. Ipakita ko lang po ulit yung photo, ano? Pasensya na kayo mga tola. Sir Benji, <laughs> ipapakita ko lang ulit yung photo na medyo masakit. Oh, right. oh, sige, sige. Ito po eh, oh. Yan, oh. Yan. <laughs> hmm. Kasi identified naman po talaga ang pinaka worst na nagsalita po rito kay Pangulong Bongbong. Marcos. ni ito si po Alan Troy. <laughs> <laughs> Yun po ba tunay niyang pangalan? Yes, Alan Troy. Oh. Yan po. Kaya ang dami pong nasasaktan dito sa post na ito. Kayo, Sir Benji, nung una niyo pong makita ang post po na ito, ano pong naramdaman ninyo bilang isang loyalista? Si Mrs. Ang una nakakita ng post na yan kasi na, nakatulog uh -oh. ako. Tapos sinabi niya, mabuti na niya, hindi tayo natuloy. Kasi lahat yung mga kalaban mo andon. Baka pinagtulungan ah, ka doon. Ah, kaya, nag, kaya nagpost kaya nag ako na, 'di ba may post ako na pagkatapos mong siraan, ibuli yung pangulo, tapos bigla kang magpapapik magpapapicture katabi si Senator Amy. Ito, Sir Benji, itong nasa taas, kinall out nyo ito, nabasa ko po sa post ninyo eh. Ito uh, po si Chrisette Chu. Uh, ano po bang masasabi nyo rito kay Chrisette Chu? Kung ako kung ako tunay at sikat true blooded Marcos loyalist, iyan ang opposite. Oh, opposite. Di, di, di ba may yun. pinos? Di ba may pinos ako na noon na screenshot na tin no Nung nag-file ano, nag ng protest si PBBM Opo. na sinabi niya na pera ng ng mamamayan mm. ang ginastos ni PBBM na ninakaw ng Pamilya Marcos. Yun po yung way back, hindi pa yes, pangulo. Yes, that was 2016. Opo, ano? As in anti-Marcos talaga siya? Noon hanggang ngayon. Hanggang ngayon. No. mas, mag mas maganda ngayon. Wala nga siya dyan. Hindi siya plastic. Ah, wala dyan siya. Is, Pero nagsiya ng na post wala. eh. Pinost niya dahil pinadala sa kanya yung picture ng mga ka-BFF niya. Opo. Etong isa, di ko kilala, Sir Benji. Itong nasa likuran. Si Atty. Tom Berenger yan. Ah, hindi ko. Ah, eto pala yung Tom Berenger. Yes. DDS po yan. No? Na FB. DDS po siya, no? Yes. Yang katabi na naka-blue. Kilalang kilala yan. Kilalang kilala mo yan naka-blue. Eh, ilang beses ko rin po itong natira. Kaso lang, nabibusit na ako. Kaya inanpalo ko po yan. Ayoko na makita mga post niya. T Tinira ko rin yan. Tapos, <laughs> nung, nung nanawagan ako, di ba, dyan sa pin post ko, sa ano nanawagan ako na i-unfollow yung mga DDS bloggers na tumitira because it is our duty and ano to protect our president BBM. yung pin post ko sa unahan eh na ano sila ay eh, na ano noon sa panawagan ko may mga ano sila post o oh, nanawagan si ano si Benji may may ano sila na i-unfollow daw tayo mga anong eh, yes. ang problema, yes. Sir Benji, ang problema talaga ngayon, ako na convincing niyo ako kasi nagkausap po tayo eh. Mm. Ang problema ngayon, ang dami po mga kapwa nyo loyalista ang talagang galit na galit ngayon, nagtatampo, paano nyo po kaya sila ngayon mahihimok? Ano? Sabaga, Sa baga, yung, yung pagtatampo, may panahon naman yon opo ah uh, lilipas ang mga ilang araw baka ma maalis yon dahil Malis. kung loyalista ka tampo lang yon sabi nga di ba may shared post ako yung sinulat ni Gis Gisrel De Guzman opo opo And, ito ipakita natin sige po Ay, senior ko yon sa hindi, puntahan na lang natin yung timeline nyo sige po nyo lang po Sero na hindi kahit nga hindi daw siya loyalista ay doon sa itaas po itas taas di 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 baba mo baba mo ngayong araw po. yo ngayong araw ko lang yan ah ngayon lang yung mga may mga Marcos loyalist na ano tapos yung pamilya yung family picture Ayan. ng Marcos ito ito this is my own definition ito po no nan yan basahin niyo po Sir Benji, mababasa niyo po ba diyan ah oh, sige. Sige po. Para ma-share po natin sa ating mga manonood. Kasi alam nyo mga tol, habang hinahanap po ni Sir Benji yung post, ako hindi po ako naniniwala na ang makapag define ng loyalista ay ang Pamilya Marcos. Kung hindi kayo mismo mga loyalista, kayo po ang makakapag-define kung sino po kayo bilang loyalista. Yun po ang paniniwala ko. Kaya nga nung nagkaroon kami ng ng uh, palitan ng komento ni Teyatan eh sabi ko hindi ako naniniwala sa punto na si Senator Ami ang makapag-define ng isang loyalista kung hindi ang loyalista mismo. Yes. O so, kayo po Sir Benji, ano po ba itong post po ninyo? Pwede pong pakibasa basa po ninyo ito, para po alam natin ng mga manonood. Ito pinag-share kong comment sa post ko ni ni Jesrel Guzman, Domingo Hortalesa. If friend ko 'yan. Pero parang parang ob- opt, ob opt, uh, ito basahin ko ah. Uh. This is all, my own definition of a Marcos loyalist. Ang isang loyalista ay loyal hindi lang sa isang miyembro ng Marcos family, kundi sa lahat ng pamilya ni Apo Pre President Ferdinand E. Marcos. He she is always ready to defend and protect them from the lies, black, black propaganda, bullying, and demolition job of those who are opposing them. Ang loyalista ay walang iniisip kundi para sa ikakabuti ng mga Marcoses. He, she does not create division among the loyalists. Lastly, he, she respects the opinion and decision of every member of the Marcos family, although sometimes they have contrasting opinion and views di tama ako di ba Kuminsan magkasalungat yung opinion o views okay. ni BBBM sa kani senator Imee uh. by the way i can say based from my own experience na o oh, lahat capital letter li ito para i-emphasize okay. na mamana ang pagiging loyalista sa mga magulang maging sa mga lolo at lola kahit ang pagiging loyalista ay hindi ari-arian katulad ng lupa o bahay, ito ay naipapamana o at o namamana ng mga sumusunod na henerasyon. Gaya ko, I had seen my parents how they idolized and supported President E. Marcos since 9, 1965 when he ran as president against the incumbent President Justado Macapagal. From then on until their death, their Marcos loyalist because of my father's great admiration for P.A.F.M he even named our youngest sibling Ferdinand in honor of P.A.F.M when he was born after PAFM won the presidency in 1965 i am proud to say that uh, bold uh capital letter lahat ah eh? apo naman ako ang pagiging Marcos loyalist sa mga magulang ko. I voted for President E. Marcos in 1981 election against General Alejo Santos, and in 1986 snap election against Corazon Aquino. After the Marcoses returned to the Philippines and made their political comeback, my wife and I always voted for a Marcos. Ria in sa enclosing parenthesis sa real member of Apo PFM family. Hindi po si Leo Marcos ha. Hindi kasama yo. In every election thereafter, I am proud to be de to declare that my family members are part of the 31.6 million who voted overwhelmingly for our 17th president, President Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. and the 32 million who voted for this tandem for for his tandem BP Sara Duterte Carpio. Yun ang parang definition ko ano. Tapos ito okay. ang shared post ko sa baba na gawa ni Dr. Jessrel De Guzman Domingo Hortaleza. Sige po. Uh, the problem with the recent interview of the bloggers with Senator Amy is it is purely surrounded by DDS bloggers and I'm sure that this will greatly offend the legit loyalistas. Uh, putulin ko kayo dyan, sandali, yes. Sir Benji. Na-offend po ba kayo sa nangyari? Uh, Kasi legitimo po kayong loyalista, mo kayong loyalista, kayo po ba ina-offend sa nangyari? Yes, pero it, tinago ko lang. Okay, I, I do not. Oh, ito, pa, kaya nga, sinare ko to dahil ito rin ang parang parang na feel ko ah, sentiment ng Basahin ko basahin ko muna yung. Ah. Uh, at one portion, si coach Jared, ano ba definition ng loyalista? CG answered, not verbatim, someone who values the legacy of the father and someone who loves the country. In closing parentheses, nationalism. Tama ito on one aspect, pero tingin ko ang hindi niya nabanggit. Ang loyalista are also the people who stayed supportive at the Marcoses even in their darkest moment. These are the people who stood the test of time. So kung definition lang ni CJ ang entire definition ng loyalista, no wonder. Some are claiming they are loyalistas and this is the very reason why I believe some legitimate some legit loyalistas bloggers are deeply offended. I am not a loyalista, kagaya mo ha? Because I was born at a time na wala na ang mga Marcoses. And though I have Ilocano lineage, I am honest enough to admit that I am not a loyalista because I was not part of those who stood up for the Marcoses all throughout three decades, but I wholeheartedly support PBBM now. And even if I take the statements on the interview purely objective, I can't help but feel bad for those legit loyalistas who had been fighting for the 30 plus years just because of the very shallow definition of a loyalista. Interestingly, Senator Amy raised a question. In closing parenthesis, not verbatim. Kapag daw ba dilawan na na encourage to vote for Marcos last in the last election, loyalista na ba? Some people answered yes. I immediately looked on Senator Amy's reaction. Senator Amy didn't say anything, but I know she felt that these people who said yes have very little or shallow understanding of what it means to be a loyalista. Kaya nasabi ko nasabi ko na ang mga andon mga hindi loyalista. Oh, I see. Because because it was Senator I choice word, I feel that the loyalistas would not say anything anymore, because she is a Marcos because he is a marcos isa ka sandali nawala because he is a Ma uh because it was senators i may words i feel that the loyalistas would not say anything any anymore because he is a Marcos, but I feel that this interview will pull some broken heartstring for those legit loyalistas and they will keep it to themselves. Itatago na lang nila. Kahit na hurt, di ba? The only advantage of the loyalistas is that they have survived all the hurt for more than three decades. One little interview wouldn't add to the hurt I know they will continue to support Senator Aimee, even though Senator Aimee being a good and brilliant political player at that, I know that she knows that this blogger's opinion is not reflective of the opinion of the entire Philippine nation. So she can just take this interview with a stroll. But for what it's worth, I think this interview just worsened the rift between the legit loyalistas and the DDS at least for them were social media active but just me that's just me disclaimer i am not a political analyst neither uh, i am a social media analyst this is entirely my opinion ps yung sinasabi ni senator aimee coatingher i honestly think na may kalaban na nakapasok sa bakuran kasi sa totoo lang alam agad ng mga loyalista kung totoong loyalista ang isang tao. So dapat mag-ingat si Super Ate sa mga taong nakapaligid sa kanya maging ang ibang membro ng Marcos family. Yan ako sa akin na yan po. Opo. Ang gusto ko pong bigyan ng emphasis ngayon sa binasa po ninyo, Sir Benji, yung mga katagang ang nangyari po bang interview ay nagpalalapa sa maaaring hidwaan ng mga loyalista at saka mga DBS, Sa inyong pong palagay bilang loyalista, ito po ba ay nagpalala sa sitwasyon sa kasalukuyan? Bilang loyalista sa aking opinion, Apo. lalong nadagdagan yung apoy ng galit ng mga loyalista. Oh, medyo masakit pong marinig yan mula po sa isang loyalista. No? Kasi ako, kahit hindi po ako loyalista, nasasaktan din ako sa mga nangyayari. Eh, kung ganun pala, parang medyo lumalim lalo ang hidwaan. Yes. Ano kaya ang magiging remedyo ngayon sa pangyayari na to? Kasi wala eh. Lalo pong sa pananaw ninyo, eh, mas lumala. Yes. Sa inyo po, Sir Benji, paano nyo po kaya ngayon may himok ito pong mga kapwa nyo loyalista? Nakatulad nyo po, i na lamang within themselves at i-let go ang mga pangyayari at unawain si senator Amy Marcos. Ano po kaya masasabi ninyo sa ating mga manonood ngayon? Uh, sa akin din, uh, medyo nasaktan na ako sa sinabi nga gano'n. Pero ayaan muna natin mag-cool off. Saka na natin i-ano i-bring out ulit yan para tapos sa uh, himukin ang mga loyalista na sana ang suporta natin sa mga Marcos hindi pa rin magbabago. Pero it will take time do doon sa mga na-hurt talaga. Mm. Anyways, ako sabi ko nga po sa inyo, nandito lang ako para kay Pangulong Bongbong Marcos, pero syempre majority of our viewers, mga loyalista. Kung pagtiningnan ko po sir Benji, yung demographic profile ng mga manonood ko po sa FB at saka sa YT, ang age po ay nasa bracket po ng 40 and above. Ang ibig sabihin, mga loyalista sila. Ano? At din uh... din sa akin. Ganun din sa akin. Tinitingnan ko yung mga nag ano, sa post ko. From S 14. Servand. Pasensya na kayo. Mahigit isang oras ko na po kayong inabala. no okay eh, lang. Baka, baka busy kayo. Pero ganito, meron po kasing tanong ang mga manonood po natin kanina. Pwede natin sagutin. Kung kaya kong sagutin. At, sige, pwede kayong magtanong mga tola. Pero yung unang tanong, meron daw po kayong YouTube channel. <laughs> may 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 ginawang YouTube channel yung yung kasama ko noon sa sa headquarters no nung panahon ng kampanya. May nakalagay ko BC Vlog. B as in Benji, C as in Contreras. Capital letter yung dalawang BC, BC vlog. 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 Apo. Ang, ang spell po is Bravo Uniform Shera Yankee? No. Ah? B lang, tapos C. B oh B as in boy and boy. C as cat. capital cat. letter. B, C at G Contreras vlog. Wow. Ito po, tingnan niya natin kung makikita ko. Ah, hindi na po searchable. Meron. Oh, no. Nakita ko nung isang araw eh. Uh, anyway mga tol, si Sir Benji hindi active yung kanyang YouTube channel mm. at hindi ko alam kung ano yung latest upload niya doon pero active po siya sa Facebook page. Ngayon, yes. ini encourage ko si Sir Benji na mag-vlog, hindi po yung sulat lang. Mag-vlog kasi nakikita po sa camera. Marami po mga gusto po kayong makita Sir Benji sa camera, <laughs> hindi lang pala ako. Eh kayo po ba... Open po ba kayo sa pagbablog sa katulad po ng ginagawa po natin ngayon? Susubukan so, ko. Baka kayanin. Alam Kakayanin. mo naman, senior <laughs> citizen ako. then, nandito po ako. Tutulungan ko po kayo. Ano? Thank you. Thank you sa offer mo. Gusto ko pong makita si Sir Benji na every now and then, kahit uh, daily kung pwede, or twice a week, thrice a week, eh, nagbablog, ano? Tuturuan po natin si Sir Benji. May mga tanong po ba kayo, mga tol, kay Sir Benji? Ano? Kung ano pong, ano bang gusto nyong iparating kay Sir Benji ngayon? Kung wala nang mga tanong, eh, naabala ko na si Sir Benji. Ako yung magpapasalamat ng personal kay Sir Benji, ano? Ano lang to? Abrupt invitations lang to, biglaan. <laughs> Di ba, eh, Sir Benji? biglaan lang. Sabi ko lang, kay eh, Sir Benji, hello, good evening, Sir. <laughs> ano yung unang pagbati ko po sa inyo kanina, parang sinabihan ko lang kayo ng good evening, eh. Sir, good evening, Sir. And good evening din po siya, tapos yon in-invite ko na po siya at napagbigyan kagad tayo. Salamat po sa pagpapa sa oras po na ito, Sir Benji. Wala, wala naman problema kung imbitahan mo naman ulit. Pan oh, yan, na. Regards po pala sa wife nyo. Pero, okay. ganito yan, Sir Benji. Kasi pangako ko, tuturuan po kayo. Sa susunod hmm. na mag-usap po tayo, sa page nyo na. <laughs> bukas. Bukas po ng gabi. Sa page ay, hindi. Biyahe namin yon. Ah, ay, oo, oo nga pala, no? Kasi, pwede nyo bang i-share ngayon yan, Sir Benji, sa ating mga manonood Yung ah, Sir ba? Ba? bukas? Oh. Pa paano ba? Hindi, I mean, uh, pwede nyo ba ikwento yan na kayo po ay na... Nasaan po kayo ngayon, Sir Benji? Nasa Maynila. Oo. Oh, yung bunabanggit nyo pong biyahe bukas? Pauwi Bicol. Pauwi na ng Bicol. Sayang, hindi na kami nakapagkita ni Sir Benji. Pero sila palerista, nakita si Sir Benji nung nakaraang araw lang. Eh. Ano po? Si palirista, si Ma Mami Ping. Opo. Si Sendanga Nakilaki. at si Rocky. Si Ma'am Sendanga, no? Hmm. Oh. Eh, ganito na lang, Sir Benji. Ano? Pag nakauwi na po kayo sa Bicol, tapos mag-uusap tayo ulit, doon po ako pupunta sa channel nyo. Sa page yeah, niyo. Yeah. Ano, tutulungan yeah, ko po, Sir Benji, yes. na, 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 honestly speaking, mamonetize po yung kanyang page. Kahit man <laughs> si Sir Benji, retired to eh. At least merong siyang kahit paano, pampasyal-pasyal pagka na-monetize yung Facebook page. Yeah. Tutulungan ko po kayo, Sir Benji. Okay lang, okay lang. Yan. Eh, bilang pangwakas po natin, Sir Benji, pansamantala muna tayong mag walay Ano po oh. ba ang pwede niyo pong iwanang uh, payo sa ating mga manunod, sa mga katulad niyo po na mga loyalista, sa amin pong mga PBBM supporter, and yung mga bumabalansi po na mga manunod po natin. Yung pair lamang, kumbaga kung ano lang yung tama at dapat doon lang po sila. Ano po ang mensahe po ninyo para sa uh sa sa aking kapwa loyalista, mga BBM supporter at sa mga nanonood. Uh, ipapatuloy lang natin ang pagsuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi lang sa kanya, kundi sa lahat ng pamilya Marcos. Because a true Marcos loyalist supports the Marcos family not only one member of him it salamat po ayun oh, oh, maraming maraming salamat sir Benji. ano marunong yes, po ba kayong sir. mag uh, mag live po ng ano ng room dito po sa ating streamyard yung kumbaga mag-off po ah nakalagi nakalagay dito live studio oh yan oh sige po sir Benji. salamat next time na makikita niyo po kami ni sir Benji sa page niya po na ito, mga tol, ha, itong 33,000, more than 33,000 followers na kanyang Facebook page, Diyan po kami magkukwentuhan. Pag uwi ni Sir Benji sa Bicol. <laughs> tuturuan mo ako. Opo, tuturuan ko po kayo. Okay. Bye-bye po, Sir Benji. Salamat po Bye -bye. sa panahon. Thank you po. Marcos, loyalist. Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you. o uh, sige, maglilib na ako. Yon. O mga tol, ano? Alam nyo, nakakatuwa kasi napakabilis lang nung pangyayari. Ang initial plan ko nga po dito, mag-invite ng mga kung sino lang loyalista na gustong i-express po yung kanilang sentiments sa harapan po ng publiko. Kasi lahat kayo, mga keyboard warriors eh. E, baka meron kayong gustong sabihin, kaya sabi ko, i-open ko ito sa public. Eh, puro busy. Naisip ko si Sir Benji, active siya sa pagsagot-sagot sa Facebook. Kaya sabi ko, lakasan ko na loob ko. I-invite ko nga ngayon ito. Hinilo, good evening ko lang. Tapos sabay direktang invitation. Hindi naman po ako napahiya at pinaunlakan niya po tayo. At ang pinakamagandang resulta sa naging pag-uusap po namin, e na nakonvincing niya po ako na hindi ko na po i-boycott ang MAM. Ako naman po, meron ako isang salita pero syempre yung in every rule there is in every rule, in every rule there is always an exceptions ano kausap ko ang isang true-blooded loyalista nakiusap na no, huwag i-boycott ang MOM at saka MAM pagbibigyan ko si Sir Benji kung kayo naman nararamdaman niyo ngayon tingin ko after a while katulad ng sinabi ng isang loyalista kanina na si, Sir, na si Sir Benji eh mawawala din po yung tampo niyo kinalaunan ano And sa akin lang, kayo po ang mag-decide, pero sa party ko, eh hindi ko po i-boycott na ang MAM. bakos susuportahan ko po ito sa mga susunod na panahon. batang ang masasabi ko lamang, sa huli, medyo nag-off na ako kay Direct Daryl Yap. Susuportahan ko ang kanyang pelikula dahil yun po ay pamilya ng uh, pelikulang Marcos, hindi dahil yun po ay pelikula na nilikha purposely ni Direct Daryl Yap. Ang pelikula na susuportahan ko dahil sa Marcos, hindi po dahil kay Derek Darilap. O maraming-maraming salamat sa inyo mga tol. salamat sa mahigit 400 na nakasama.